Good morning guys! Sa mapagpalang araw po sa ating lahat. Samahan niyo po ako mag-ayos itong automatic washing machine. Let's go! So, ito guys, binuksan ko na siya. Ayan, at marami akong nakitang parang simento na, tumigas dyan. So, ayan. Pero bubuksan ko yung casing nito. Titingnan ko ng maigi itong para makita ko ang talagang problema niya para hindi masayang yung ating sayang. Ito guys, pakita ko sa inyo kung paano natin bubuksan. Ito may isang tornilyo dito, isang ito sa kabila. So ngayon, matanggal natin yan. Ito, pull natin. Ayan, ganun lang po. Sa likod. Ayan. Ayan, bukas na. Ganun. So ito guys, ito yung hose na ito o itong box na ito, ito yung nilalagyan ng soap, sabon. So ito yung input ng tubig. Ito naman yung output niya. Ayan, okay. So itong lugar na ito yung grinding ito. Ito na yung tinitubig. Kaya pag nagulo ko ng ating masinas na dito siya parado. Ito guys, pinull up natin dito sa loob nito. Ito yung labasan ng tubig. Dito po siya sa loob na ito. Ito yung hose niya. Ito yung hose. Tapos yung tubig na nanggagaling dito. Kaya dito yung dadaan. Palabas dito sa hose na ito. Ayan. So ito yung motor. Ito yung pinaka-motor niya. Ring. Ang problema niya, sobrang masyado na marunit. Dami ng bara. Ito yung mga simisimento na. Tigas na. Ang dami. Tapos ito kalawang na. Itong gusto kong tanggalin ito para matanggal ko sana ng maayos yung ito yung lock na ito. Ang problema, kalawangin yung mga tornilyo niya. Hindi ko na matanggal. Dapat ito tatanggalin to para ma-open ito. Harapan na ito. Yung casing nyo na makatatanggal yan. Hindi lang matanggal mo yun, wala sobrang kalawang na. Kulang ako sa tools. Carrier. Natin. Okay. Tinanggal ko na rin yung dito sa likod. Yung likod. Ang problema, kasi hindi ko matanggal yung casing doon sa harap. Kaya ayan o. Ito naman, ito yung humahawak dito sa rubber. Ayan. Mamaya babalik natin yan. Meron siyang spray. So lang ito, pag tinanggal, nakaklip lang siya. So kitin lang ng screwdriver, matatanggal na. So pag hindi natin alam talaga, medyo mahirap. Kaya analyze natin na maigi. Ito sana kung matatanggal ito, maanuan sana pag tanggal nyo ito. Tanggal ito. So ayun, nakita niyo po yung sabon na naninigas din pala siya sa katagalan. Sige, balikan ko po kay mama. So guys, ayan, nalinis na natin ito. Ito sa kung nakalawit yan dito. Nandito siya nakalabas. Ayan. So, mayroon din siyang isang maliit na butas.
Ayan, may maliit na butas. Ito. Ayan. Barado rin yan. Nilinis din natin. Tagos siya rito. Ayan, nilinis na siya. Nilinis na. Tagos siya na. Okay. Sa gusto ng bukas nito, ang technician na hindi pa kabisado, kahit pa paano, magkaroon siya ng idea. So, mamaya uli. Kailangan ko na itong i-sunpack doon. Ngayon guys ay na-fix na natin yung dalawang rubber tube. Ayan yung papunta doon sa output. Tapos yung itong galing dito sa sa washing mismo. Ikabit na natin. Medyo may kahirapan. Gawa na. Hindi matanggal itong harapan. So, close na natin ito. Tapos kabit natin yung cover. Okay. So, wow. Sapak na. Testing natin. Testing. Ayan guys, ito na po ang nirepair nating washing machine. Ayan, gumagana na. Ginagamit na. So, basta yun po ang smooth na po. Gagamit na siya. Ako dyan, meron pa naman tayong dalawang washing machine pa. So, may dryer pa. Ayan, lahat yan nagagamit. Kaya lang, mas gusto nila itong LG. Mas gusto nila. Okay, balik ko naman. Thank you so much.